Dito tayo sa resort ni Kuya Jog. O yan guys, mag-picture daw si Ansi Pasing at si Anso Ligaya. Pagbubasin niya ng lababo, natanggal na yun. Atarin na eh. Nagbaba lang ante, gawa ng lupa. Natabunan ko, nalagdagan lang ko. Baba na. Pa-share tayo sa resort ni JD yan. Oh, wow. May bayad ba kami JD dito, yan? JD? May entrance fee ba kami? Yaya. Oh, yaya. Grabe. Oh my goodness. So ayan guys, dito tayo sa resort ni Kuya Jog. Nakatakot ang kun dito. Dagat, ang lakas ng palo ng alon. Ito sana ang mapatambakan niya, oh. Nakadalo mo pa nga daw siguro. Ito siya nagdadako ang ilong. Ba't doon ang doon? Mga ating yugin na eh. Basta live din eh. JD? Ano? Gusto ka na magtira din din. Pag mag-asawa ka. Si ano? Ito ang magandang damo. Flower. Wow. Kaya ko walang laman eh. Ay, Anong laman yan? tilapia na lang. Yung po yung gano'n sa malapad, yung binili namin mga sinilya. Laman ko na ba kuya? Wala ka na. Ba't kung kami natin yung wala mong kumain? Ay, wala pa noon. Nagamatay ba gayon? Yung bagong binili namin yung iba. Ayan guys, magkape-kape muna tayo. Ang Antiligaya, agdigos ka? Dito pala magkuha kami batuping. Uy, landscape doon sa kuha. Ha? Iyaw, awid ko pa yung mga tanga-bata. Kawa. Pang landscape sa kapilya. Kape-kape na. Nay! Lay! Munta. May nahulog. JD? Po. Ay. Buti si JD, may resort na. Makiki-resort na lang kami. Pagdating ni JD, siya na yung magpunta. Ipa-renovate mo na lang to pagdating ng araw. Tapos ayan, tapos pag nagpalaki na siya, tita, sama kayo. Ganyan na yung
Nakabaston na. Nakabaston na po. Kung mo ka guys. Si Ate Popot na lang. Siguro ka si Ate Popot na kasama mo. Sila Kuya Gabi. Ikaw ang driver. At ikaw ang matikas. No, saan yung Kaya magsama ka dyan. Baka dalhin mo pa yun sa dagat ha. Maghanap yan ng tubig. Pagbatuhan niya. Ate ka ubin? Di may bato. Pawis na. Hindi natin na ano yung likod. Hindi pa yung baso. Kaka! Ganun na lang. Gusto ko na. Kasi yung kasurulo. Hala, bigli side! Pagpurin niyo ko na. Nakit na na. Ay, natatwa. Pwede ko Yung kutsara ko. Mga ito na ano. Doon na. Ang baksa lang guys. Pawis mo. Merinda tayo guys. Breakfast. Kape tayo guys. Yan eh, kape-kape ng Ate Remy. Kape-kape. Tayo nga banit. Meron? Oo. Hindi lagi man din ako na. Lamesa naman tayo. Ay, dun sa lamesa. Naligo tayo ang Ligaya. Kalalaking na ano. Rinig mo yan. Nahilahin ka na. May naliligo. Hindi manggahi dyan. Ikaw talaga. Pawis mo. Hmm? Habang yung tutuin pa. Oh, yan guys, magpicture-picture daw si Anchi Pasing at si Ancho Ligaya. Kasama ka man natin kasi. Sige, magkita natin. Oh, ngiti. Labas ang ngipin. Anlay, magganunan kayo eh. Paano? Yung kabilang kamay sa hilante. Yan. Parang kaliwa. Hindi lang mo. Wow, hindi na mo. Ikaw gaya, dala mo. Parang hindi ko alam. Heart ba? Yan, oh, heart. Yung kamay nanti Pasing. Oh, basta magtawa lang nila. Yeah, smile! Ganito. Yan, yan, opa. Ganyan ang ante, ngayon. Yan, ganyan na yan. Yan. Waki po. Okay. Doon kayo sa loob, tapos magsilip kayo. Yan, di isang, yan, doon ka sa isa, tapos yung isa magsilip. Sinap ka. Magsilip kayo sa, yung kanyo lang, yan. Ay, wala pa, may pinto pala doon. Mag-pictorial ang dalawang magaganda.
isa pa. Tita naman. Tita, Lola. Tita. Yaya Hanggang to. liblib pa yun. So, ayan mga ka-dragon, good morning. Yan. Dahil na-miss natin maggulay, magpakbit tayo dyan. Puro kasi isda dito eh. Wala mo nang palaya. Nakakamiss gulay. Tapos ang daan pa. Ang dalang pang ang hirap pa maghanap ng gulay. Kunti lang binibenta na ng gulay dito. Karamihan isda. No! Ayun, baka bukas tayo pupunta sila Ate Nel para ihatid yung sibuyas. Ayun, Kuya Johnny, yung inyong balsa. Ayan. Ayan guys, lunch time. Sarap ng ating ulam. Pinabraw. Anak mo natin. Napanan natin dyan. Mamaya guys, adobo naman. Ayan guys, may nagpapahilot dito. Nagpapa-massage therapy si Madonna. Si ate, ano pangalan ng ate? Ate Maripel. Ano? Maripel ba? Wala ka na naman eh. Mariel? Ay, ano yun? Nakalagay doon? Ano ang pangalan tayo? Ariel. Oh, Mariel Alberto, no? Opo. Ano siya, pwedeng home service, pwedeng doon sa kanila. Ikaw, Ate Paseng? Ikaw? Buti na lang guys, nakita namin kanina na may nagmamassage therapy dito. Walking distance lang. Mami. Pero mo laki na eh. Kaganyan no? Yung kapag nag-Bible, mga tunturo man ay. Magkatahan ako sa Big W Nakaulaw ka magyay. Kamusta naman yung feeling? Ano na ka na? Masarap. Yes. First time ko magpa-whole body massage. Yung ano kasi hilot-hilot lang. Nagasadot pa. Ang dapay sinukula. Ay, lipat na raw sa kanya yung lamay. Ito yung sa amin sa probinsya namin, yung gahilot. Ito ba yun? Tuwan. Pag naghilot siya, nag-ano siya, Sino? nagaganon. Kasi nakukuha niya daw yung lamig ng katawan namin. Nagasinok, gaganon-ganon siya. Ganon-ganon. Ano ito yan? Ano pa? Ito alinte? Hindi daw. Baka may anting-anting yun. Ano lang po yung parang ano lang nila para dumami ang kanilang Pala nagpapaganto ka rin kahit sa ano lang. Sa isang taon, 2, 3 beses. Ayan guys, si Ate Mariel pala hindi siya masyadong nakakakita. Malabo yung kanyang paningin. Parang nakakaaninag lang siya. Nasa jeans daw nila simula lola niya, mga kapatid niya, yan. Tsaka yung anak niyang lalaki. Ilang taon na tayo yung anak mo? ano po, 6 years old. Tapos yung asawa niya, ano din, blind din. Ay, yung asawa mo, tay? Opo. Nasaan yan tayo na dyan po sa inyo? Nasa Santa Cruz. Nagmamasada. Doon ba kayo nagkakilala sa massage? Ano po, sa Miracle of O karamihan sa mga ganyan,
tinuturuan talaga silang mag-massage para mayroon silang mayroon silang hanap buhay. Iba kasi namamali. Oo. Karamihan sa mga park, yung mga park, makita mo doon mga may kapansanan na. Karamihan yung mga bulag, pipi, yung mga nagmamassage. Ay, sa Baguio. Tinuro sila nag-aral ng therapy sa TESDA. Sa TESDA sila nag-aral. Kaya naman sila qualified na mag-ganyan. Dapat pala yung anak mo, tinuturuan mo na rin magganyan. Nanonood-dood na din. Maapak lang sa rin. Ang JD. Pa-therapy ka din? Sunod na si mami mo. Mag-behave ka ha. Ganun po ako rito ni Ate Melissa. Ay, yung malamak ng malay. Oh, Ito yung, yung sa kamay. oo, yung natin. Next. Si JJ daw guys magpataas ng matres. Para daw sureball na agad. Ay, wait lang. Baka ipalimawa ka sa dati. Ay, asawa pa itibiro ka. Nagpataas ka na agad ng matres. Wala ka pang nubyaw. Para ready na? Para sure. Maghanap daw siya ng masayista. Nako? Araw! Inkaut na ka. Masakit yan, Jay. Hindi. Tigas. Laka Nagatawa din. ko kasi ako eh. Mag-relax ka lang. Ano, mata ay mababa? Wala pa yan. Kaya ako may nagkati. Malagdagan yung pala. Isang labor. Pag mag-asawa ka. Talagang virgin ka pa? Ayan na, Terida. Ang tawa kasi. Mabuntis ka na bukas. Sa kulang asawa? Nagkabuntis yung ilong. Hindi bato ng ito. Kinaut nandyan. Wala sa gilid lang, wala sa lapag. Buti alam niyo yung matras doon. Naman magpapamilit di ba? Ayun, santili kaya. Ba't ka mahiga? Ay, oo. Ay, ituro mo ni sana eh. Ang banday. Hindi, buong muka na eh. Ay, buong muka na eh. Kaliwa po, kanan. Ayan, yung... Nahilo na si ate sa yonte. Ala, kante. Ito niyo. Relax sangit. Kanan. Kanan baga o kanan. Ay, nali. Kaliwa yan dito. Gayong kayo, baka matibag. Tawa no, Neng. Uwe. Ay, pag hindi yan nagkon hanggang bukas ng umaga, ante, ay. Naku, ante sa bed. Nako. Imbis na isa daw. May salang papanan na dahi ta. Agla. Maglaing. O magla. Hindi, may Maging dalawa na. Yan, ipa-massage din ng Tiligaya yung ano. yung matres niya, baka makaisa pa. Tulong po yung anak niya. Kasi ano, nagakindat-kindat. Sanay na panamahon. Pantakan. Nay, Sara. Ang babakan nato yun na eh. Bigat na po sa ako yun. Ipos na. Di ba, Neng? Hindi ka na mga anak. Minipus ka. Siyempre, hindi niya pa. Mayroong ang tawag ba doon yung... Ipos baby. Oo. Pwede pa rin naman po magpataas tayo. Ito pong isa, talagang pataas ko.
Pagkagi ng pili na hindi matana sa baka nito. Dinidinis yun ito. Yan. Therapy nga talaga. Lao, parang hindi na nagkindat, ante. Hindi na nga ako. Oo. Oo, nagpantay na ako. Oo. Tingin. Mapansin mo man. O baka ginapigilan mo? Hindi. Hindi na kaya tigilan mo magpapan eh. Hindi mo nagustuhan. Oo, ano? Kulok-kulok. Bisa ginapigilan niya na eh. It's okay. Basta mo ah. Oo, baka hanggang 10 session kante. Hindi barado. Ano po yan? May maanong iba. Hanggang 10 session kante. Hindi yan makuha sa isang session. Hindi yan basta. Kaya maiwan ka muna dito. Mga katira sa bahay ko dyan. Hindi ko muna. Alam na rin natin magpunta dito. Kaya di mo nasunduin. Ay magkan na. Alam niya na yung oras. Mag-isa lang siya dito. Hmm. Matatakutin yan eh. Aampunin mo muna kita. Oo, kung gusto mo doon ka, maging kanang kamay niya. Magaling maglaba to. Hanggang sa pag-uwi mo Mindoro, marunong ka na maghilot. Uwe. Amala. May nakapaskil na doon. Ligaya. Therapy. Ligaya. Ligaya te. Ligaya therapy. Ligaya therapy. Ayan guys, tapos na kami magpahilot. Ihahatid lang namin si ate. Tapos binigyan din namin siya ng sibuyas. Ay, magkapit daw siya. O, te, kapit ka dito, te. Oh. Pwede mong i-retail yan sa tindahan. Basta nagsiginan na panjayaw. Palapal ba tayo? Puro kuwan ng marinig mo eh. Kuliglig. Yan na. Kulisap. Kulisap. Ay, sorry. Magkabayan ka. Yawakan lang kita. Baka magliad ka. Ako sa loob ng tunaw, wala nang katabi. Sabutin kita. Ay, Diyos ka. Napakahami.